Hello guys! Welcome back po ulit sa ating panibagong video. And for today's video ay magsasagawa po tayo ng isang update tungkol sa isang app na maaari po nating pagkuhanan ng libreng Bitcoins, Litecoins, Dogecoin at USD. At mag-actual withdrawal din po tayo ngayon upang malaman kung legit paying ba ang app na ito. Pero bago po tayo magsimula, kagaya ng dati, ay pipiliin po muna natin ang mga mananalo sa ating free load giveaways noong nakaraang video. So punta po muna tayo sa latest video ko. Ayan po siya. Para kunin ang URL. Yan po. Tapos punta po tayo kay Google, kay comment random picker para live po nating pipiliin ang mga mananalo. Ayan po siya, ilagay lamang po natin ang URL dito, ilagay ang mystery keyword na road to 2K, get YouTube comments, ayan po, base po dito may 61 na qualified comments, so piliin na po natin ang ating first lucky winner. Congrats sa iyo, Deborah Dakoy, ikaw ang ating first lucky winner. Para naman po sa ating second lucky winner. Congrats sa iyo, Leo Morales Vlog, ikaw ang ating second lucky winner. Para naman po sa ating third lucky winner. Congrats sa iyo, Alexander Pascual, ikaw ang ating third lucky winner. And para naman po sa susunod nating keyword, ang tanging i-comment nyo lamang ay hashtag MatthewTV para makasali. At pipiliin po ulit natin ang ating mga mananalo sa ating free load giveaways sa susunod na video. Pero kung bago po kayo sa channel na to, don't forget to subscribe and hit nyo lang po ang notification bell para maging updated po kayo sa mga bagong videos na i-upload ko na maaari po nating pagkuhanan ng libreng Bitcoins or pagkakitaan online. At ngayon po, pumunta na po tayo dito sa app na tinutukoy ko. Ito po ay walang iba kundi si Bluemagic, na kung saan ay magsasagawa po tayo ng actual withdrawal ngayon kahit hindi po tayo nagdi-deposit. Dito po guys ay maaari po kayong makapag-mine ng Bitcoin, Litecoin, Bitcoin Cash, Dogecoin, Ethereum at saka USD. So kung punta po tayo dito sa history ko, ayan po, makikita nyo, wala po akong dineposit. And as of today po, wala pa po akong withdrawal. So ang gagawin po natin ngayon ay magpa-process po tayo ng actual withdrawal para malaman kung legit paying ba ang app na ito. So punta po muna tayo dito sa frequently asked questions upang malaman natin kung magkano ba ang minimum withdrawal dito. Ayun siya guys, the minimum withdrawal amount para sa USD $1, para sa BTC 0.0015, para sa Litecoin 0.05, para sa Doge 1,000, para naman sa Ethereum 0.015 at para po sa BCH ay 0.01. Kung titignan po natin ang mining ko, ayun po, kung titignan nyo ang USD ko ay naabot ko na ang minimum withdrawal nito. Kaya magsasagawa po tayo ng actual withdrawal ngayon. Dito naman guys, kapag gusto nyong paandarin ang mining nyo, ganito lamang ang gagawin nyo. Halimbawa ako guys, ang minamine ko USD. So kung papalitan ko siya guys, ganyanin ko lamang iyon. Tapos, isiset ko ang Bitcoin. Ayun guys, kung mapapansin nyo, 100% ng mining hash power ko, ang minamine niya ay Bitcoin. Ayun guys, kung mapapansin nyo, umaandar siya. Pero kasi dito guys, matagal i-mine ang Bitcoin. So kung gusto nyo ng madali ang makapag-withdraw, i-mine nyo either USD, Bitcoin Cash, or Litecoin. Sa USD lamang guys, ang kailangan nyo lamang ay meron kayong payer wallet. Pero dito sa Bitcoin Cash, at saka sa Ethereum, pwede ang COINS.PH nyo dito guys. Sa Litecoin naman, pwede nyong gamitin ang Coinbase ninyo. So ayun guys, umaandar na yung USD ko.
Kung titignan nyo naman ang affiliate program guys, sa kada deposit ng referral level 1 ninyo ay makaka-receive kayo ng 9 gigahash power. And sa deposit ng level 2 referral ninyo, makaka-receive naman kayo ng 6% na gigahash power. At para naman sa magre-register under your link, makaka-receive kayo ng 2 gigahash power. And kung mapapansin nyo guys, as of now, meron akong 679 na referrals. Maraming salamat sa inyo dahil dyan napabilis po ang mining ko. Ayun yung referral commission ko guys. And dito naman guys tayo sa frequently asked questions. Ayun guys, kayo na ang bahalang mag-explore dito. Ayun ang minimum withdrawal amount, minimum deposit, commission. Dito guys, pag nag-withdraw kayo may bayad. Pero ang kagandahan nito ay ililess ang withdrawal fee sa mismong wini-withdraw ninyo. Hindi ninyo kailangan mag-deposit. So ganun siya ka-legit guys. And so ngayon guys, since na-reach na natin ang minimum withdrawal amount sa USD, punta na tayo dito sa withdraw para mag-actual withdrawal tayo ngayon upang malaman kung legit paying ba ito o kung gaano ba katagal bago natin ma-receive ang withdrawal amount natin. Dito guys, may dalawa kayong options para mag-withdraw. Kung USD ang minining ninyo, ito ang gagamitin ninyo para makapag-withdraw. Pero kung Bitcoins naman, Litecoins, Ethereum, or Dogecoin, dito kayo magsasagawa ng withdrawal. Dito guys, ayan, kung Bitcoin ang minining ninyo, of course, Bitcoin ang i-withdraw ninyo. Kung Doge, Doge. Ganun lang siya guys. Pero since USD ang minining ko guys, dito guys, pipili lamang kayo kung ano ang gagamitin ninyo. Payer ba or perfect money ba? And para naman guys, isave ang wallet ninyo, click nyo lamang ang menu, punta kayo sa settings. Ayan guys, dito makikita nyo rin ang username ninyo, ang email ninyo, sino yung nag-invite sa inyo, at kung kailan na-create yung account ninyo. Ayun guys, ayun yung Bitcoin address ko. Kung gusto nyo ng Litecoin, dito nyo ilagay, Bitcoin Cash, Ethereum, Doge, and ayun naman ang payer wallet ko. So kung punta tayo dito sa payer wallet ko guys, tignan natin. Ayun siya guys, yung account number ng payer ko. Ayun, siya yung nilagay ko dito. Tapos, kung gusto nyong i-copy ito guys, click nyo lamang iyon, i-copy. Tapos guys, siya yung ilalagay nyo dito. I-paste nyo lamang, pagkatapos i-save ninyo. And kung makikita nyo guys, may 93 cents ako sa USD ko, ang balance ng payer ko. And ngayon guys, mag-actual withdrawal tayo ngayon dito. So balik tayo sa withdrawal. Sa withdraw. Ayun guys, ang gagawin lamang natin, ang minimum withdrawal dito sa payer guys ay $1 lamang, napakadali lamang niyang kunin. So piliin natin ang payer ko. Ayun guys, naglagay ako ng $1 dito. So ang withdrawal ko, direct sa payer ko, ayun yung payer wallet address ko. Pero katulad ng sinabi ko guys, kung ang minay ninyo Bitcoin or Litecoin, pipiliin nyo lang din dito kung Bitcoin. Tapos automatic din lalabas yung address ninyo. Tapos enter nyo lang din yung amount. So ayun guys, since na set up na natin ito, i-withdrawin na natin. Ayun guys, the order for withdrawal is created. So na-process na daw natin ang withdrawal natin. Ayun guys, hintayin na lamang natin kung gaano ba katagal bago pumasok ang withdrawal natin. At kung pupunta tayo dito sa history guys, tignan natin ang status ng withdrawal natin. Ayun guys, nakapag-process na ako ng withdrawal, and as of today, pending pa siya as of now. So hintayin natin siya. Ayun guys, kung mapapansin ninyo na less na rin ang balance ko. Ayun, na-process na ang withdrawal natin, and as of today, meron akong 685 na gigahash power. And dito guys, pagka-register nyo lamang ay makaka-receive na kaagad kayo ng 100 gigahash power ng libre. So hindi nyo kailangan mag-deposit dahil makakapag-mining kayo dito kahit hindi kayo nagdi-deposit. 2 hours later. And ngayon guys, makalipas ang ilang minuto, tignan naman natin ang withdrawal ko. Punta tayo dito sa history. And ayun nga guys, after a few minutes lamang, completed na daw ang withdrawal ko. So punta tayo dito sa payer ko, tignan natin kung pumasok nga ba. And ayun guys, kung mapapansin ninyo, nadagdagan na ang balance ko ng $1.
Ganito pala siya guys. Wala palang bayad ang withdrawal fee. Kasi kung mapapansin ninyo guys, buong pumasok ang $1 sa wallet ko. So ibig sabihin guys, legit na legit ang Bluemagic guys. Pinaprocess niya ang withdrawal kahit wala kang deposit. At ang kagandahan nito guys, papasok ka agad ang withdrawal mo sa ilang minuto lamang. So ngayon guys, since legit na legit siya guys, pag-usapan naman natin kung paano ba mag-deposit dito. Pero ito guys, optional lamang ito katulad ng paulit-ulit kong sinasabi sa mga gusto lamang itong mag-deposit. Pero kung ako ang masusunod guys, kung makikinig sana kayo sa akin, ayoko na sanang mag-deposit pa kayo guys since makakapag-mining naman tayo dito ng libre. Kahit hindi tayo nagde-deposit ay makakapag-withdraw tayo. At dito naman guys, ang referral naman, ang invite, optional lamang din siya guys. Dahil pagka-register nyo pa lamang dito guys, ay makaka-receive na kaagad kayo ng minimum 100 gigahash power ng libre. And ayun guys, punta tayo dito sa deposit. Ayan guys, kung magdi-deposit kayo dito gamit ang payer ninyo, USD, $1 ang minimum deposit. And kung magdi-deposit naman kayo guys, gamit ang Bitcoin ninyo, Litecoin, Doge, BCH, or Ethereum, walang minimum deposit dito. Kahit magkano ang gusto ninyong i-deposit, ay pupwede. At bago po tayo tuluyang matapos, isang maikling shout out muna tayo kila Frevs TV, Giovanni Vlog, Regine De Guzman, Gian Bert, Ballis Life, at saka kay Marvin Chipmunks version. Subscribe na kayo sa kanila guys, tulungan din po natin sila. At sa mga may channel po dyan at sa mga gustong magpa-shoutout, comment lang po kayo sa ibaba and isha-shoutout po natin yan sa next video. And once again guys, this is Matthew TV. Sana may natutunan kayo for today's video. Thanks for watching. Mabuhay po kayong lahat.